Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Kuya Mar. Taong 1990, Katarman, Samar. Itong mga panahong ito, merong pinsan si Kuya Mar na hindi niya gaanong ka-close. Tamang batian lang sila tuwing makikita sila nito. Bibihira din kasing umuwi si Kuya Mar dito sa Katarman. Gawa nang sa ibang parte siya ng Samar nakatira. Pabisi-bisita lang siya dito para puntahan yung mga tsuhin niya na nagbibigay suporta sa pamilya niya. Halos dalawa o tatlong beses lang sa isang buwan kung bumisita si Kuya Mar dito sa Katarman. Tuwing bumibisita siya dito sa Katarman, palaging masasarap na pagkain ang inihahain sa kanya ng mga kamag-anak niya. May kaya kasi ang mga ito kaya ganun na lang sila kung kumain. Tapos ang gusto palagi nung tatay ng pinsan niya, sabay-sabay silang lahat kakain sa isang mahabang mesa para makapagkwentuhan na din sila habang kumakain. Mga ilang balik ni Kuya Mar dito sa bahay nila, napapansin niya parang parami ng parami yung mga taong nakakasabayan niyang kumain doon. Tuwang-tuwa naman yung tsuhin niya kasi marami itong nakakausap. Hanggang sa lumapit sa kanya yung isa sa mga kaibigan ng pinsan niya, na itago na lang natin sa pangalang Tim. Napaka-itim kasi nito gawa ng sa bukid siya nagtatrabaho. Kaya Tim na lang ang itawag natin sa kanya. Short for my Tim. Nung lumapit itong si Tim kay Kuya Mar, ang banat kagad nito sa kanya, "Uy, ngayon lang kita nakasabay kumain dito ah. Tagasan ka? Kayo ba yung mga nasa kabila?" Napatingin si Kuya Mar kay Tim kasi doon niya lang din nakita yun eh. Tapos feeling close ka agad. Sumagot si Kuya Mar kay Tim na dayo lang talaga siya doon at pumupunta lang siya doon para bisitahin yung mga kamag-anak niya. Sinabi din niyang pamangkin siya nung may-ari ng lupa at bahay. Nung narinig ito ni Tim, napaatras siya at humingi siya ng tawad kay Kuya Mar. Samantalang si Kuya Mar naman, blankong-blanko kasi hindi niya alam kung bakit biglang nagkaganon yun. Lumapit siya sa pinsan niya para itanong kung kilala ba niya yung si Tim. Sabi ng pinsan niya, "Oo, sanggang dikit niya yun. Yun ang palagi niyang kasakasama sa bukid. Palagi siyang inaalalaya nun. Marami na din na ibigay ang pamilya niya kila Tim. Kaya ganun na lang kung tumanaw yun ang utang na loob sa kanila." Sa sobrang saya nung araw na yun, napainom si Kuya Mar at nalasing. Alas 6 pa lang ng hapon ay bagsak na si Kuya Mar. Dahil maaga siyang nakatulog nun, maaga din siyang nagising. Pero yung gising niya, alanganing oras. Mga alauna pa lang yun na madaling araw. Nagising siya sa sala ng bahay. Wala na yung ingay, madilim, tahimik, at walang katao-tao. Iniisip niya kung paano siya nakarating doon sa sala. Ang huling naaalala niya, nakatulog siya sa labas ng bahay kung nasaan yung mahabang mesa na pinagkainan nila. Inisip niya, baka binuhat siya kasi sobrang lasing na siya eh. Maya-maya, meron siyang naririnig doon sa mesa na nasa labas. Hindi niya ito magawang maaninag dahil madilim nga. Tapos wala namang ilaw sa parte na yon. Meron siyang naririnig na kamot ng kamot. Tapos habang nagkakamot, naririnig niya yung tunog na nung una, akala niya lang aso. Kaya ang ginawa niya, tinaboy niya. Sabi niya, "Shoo! Shoo!" Biglang nawala yung ingay. At merong sumagot sa kanya ng "Nong? Nong?"
inaatake na naman ako, Nong. Tulungan mo ako, Nong. Nong! Ang hirap, Nong. Yung naririnig niya pala sa labas, isa palang tao. At yung tinatawag nito na Nong ay yung tsuhin niya na tahimik nang natutulog sa itaas. Hindi niya alam kung sasagot ba siya dito o babalik na lang sa higaan niya. Pero hindi na siya makagalaw sa kinatatayuan niya kasi dahan-dahan na niyang naaaninag yung nagsasalita sa labas. Papalapit ito sa bintana kung nasaan siya. Unti-unting humuhulma sa paningin niya yung figura ng isang tao. Hanggang sa nakita niya na ito ng klarong-klaro. Paglalarawan ni Kuya Mar sa itsura nito, isang matangkad, punong-puno ng balahibo ang buong katawan. Malalaki ang mga mata na animoy walang talukap at kulay pula ang mga ito. Mahaba ang braso na halos pumantay na sa kanyang mga tuhod. Pero ang nagpatigil sa tibok ng puso ni Kuya Mar ay yung bibig nito. Nakita niyang nakangangayon kasabay ng pagtulo ng laway nito na akala mo'y gutom na gutom. Sobrang laki ng bibig nito na merong maliliit at matatalas ng ngipin. Kitang-kita ito ni Kuya Mar. At saksing buhay siya hanggang ngayon sa itsura nung nilalang na yun. Tumayo yun sa harapan niya ng ilang segundo. Huminga ng malalim. Tapos naglakad papalayo sa kanya. Kinaumagahan, paggising ni Kuya Mar, takang-taka siya kasi ang daming tao sa paligid niya. Nung nagtanong siya ng bakit, niyakap siya kaagad ng tiyahe niya. Tapos iyak yun ang iyak. Panay tanong sa kanya nung mga nakatira doon kung ayos lang ba siya. Sumasagot naman siya ng normal sa mga yon. Kaya pala ganun na lang ang pag-aalala sa kanya. Nadatnan siyang nakahiga sa lapag ng likod ng bahay at naliligo sa sarili niyang ihi. Nakanganga at nakamulat ang dalawang mata na animoy takot na takot sa kung anumang nakita niya. Nagsisisigaw yung pinsan niya nung nakitang ganun ang kalagayan niya. Lahat sila sa bahay na yon, tarantang-taranta. Nung binubuhat na siya para ilagay sa higaan, bigla-bigla siyang pumikit. Tumuwid ang buong katawan at nagsalita siya. Pero yung boses na lumalabas kay Kuya Mar, napakaliit. Hindi niya yung totoong boses. Salita ito ng salita ng, "Hindi niya siya makukuha! Hindi na siya babalik!" Paulit-ulit na nagsasalita yung boses na yon. Sa takot nila, pinatawag kaagad nila yung pari sa simbahan para tulungan sila. Nung nakarating yung pari sa bahay, kung ano-anong bendisyon ang ginawa niya para mapakalma yung nakasapi kay Kuya Mar. Ayon dito sa pinsan niya, paiba-iba ang boses niya. Maliit, matanda, magaspang, umiiyak. Tapos yung pinakahuli bago siya bumalik sa pagiging normal, boses ng napakalaking tao. At ang huling sinabi nun sa kanila ay, "Nakita niya ako. Kailangan niyang sumama sa amin." Halos magmakaawa yung tiyahe ni Kuya Mar at ayaw na ayaw siyang ibigay sa mga nilalang na yon. Kasabay niyan, yung pari ay todo dasal at pananampalataya. Hiling siya ng hiling na sana ay umalis na ang mga nilalang na yon sa katawan ni Kuya Mar. Pero sadyang hindi nakikinig ang mga ito sa kanila. Sumisilip-silip si Tim sa labas ng bahay nila. Ang sabi ni Tim doon sa pinsan niya, paalisin yung pari at meron siyang gagawin kay Kuya Mar. Yung pinsan naman ni Kuya Mar, nagtataka kasi bakit kailangan paalisin yung pari? At saka, ano bang alam ni Tim pagdating sa mga ganong bagay? Hindi nakinig yung pinsan ni Kuya Mar at patuloy pa rin ito sa pag-asikaso doon sa pari. Hanggang sa maya-maya pa, naririnig nila na tumatawa na ng malakas yung nakasapi kay Kuya Mar. Napakalaki ng boses nung tumatawa at tila ba parang inaasar pa nito yung pari na nagbabasbas sa kanya. Hindi na kinaya ng pari yung presensya nung nakasapi kay Kuya Mar.
Kaya ang ginawa nito, lumabas na lang at umupo doon sa mahabang mesa. Doon niya pinagpatuloy ang kanyang taimtim na pagdarasal. Sakto naman yan, pumasok si Tim para tingnan ang sitwasyon ni Kuya Mar. Paikot-ikot si Tim habang tinitingnan niya ito. Kasabay niyan, yung ulo ni Kuya Mar sumusunod dito kay Tim. Ayon dito sa pinsan ni Kuya Mar, umupo si Tim sa bandang ulohan niya. Tapos meron itong ibinulong sa tenga ni Kuya Mar. Pagbulong na pagbulong ni Tim nun, bigla-biglang natigalgal yung malaking boses na nakasanib kay Kuya Mar. At nagsalita ito ng, "Patawarin niyo kami. Hindi namin alam." Tapos niyan, nanlambot ulit yung katawan ni Kuya Mar. At maya-maya pa, ayun na nga, bumalik na siya sa pagiging normal niya. Lahat ng atensyon nila, natuon kay Kuya Mar dahil bumuti na ang kalagayan nito. Yakapan, iyakan, hindi nila napansin yung ginawa ni Tim. Bumalik sa loob yung pari, at sabi ito ng sabi na dininig ng itaas ang kanyang panalangin. Laking pasasalamat din ng pamilya doon sa pari. Gawa nga ng ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para mapagaling si Kuya Mar. Makalipas ang ilang oras, nung bumalik na sa normal ang lahat, mga bandang alas 5 na ng hapon yon, nagpasya si Kuya Mar na bumalik na sa kanila. Baka kasi hinihintay na siya ng mga magulang niya. Pero bago yan, hinanap niya muna si Tim para sana magpasalamat sa ginawa nito. Pero hindi niya makita sa buong bahay. Tinanong niya yung pinsan niya kung nasaan si Tim. Sabi ng pinsan niya, baka umuwi na yon kasi alas 4 pa lang bumabalik na yon sa bahay nila. Palaging ganun ang oras ng uwi nun. Tapos hindi na nila nakikita. Pero alam nung pinsan niya kung saan ito nakatira. Tinuro niya yon kay Kuya Mar. Nagpapasama si Kuya Mar sa pinsan niya pero ayaw nito. Sabi pa sa kanya, hindi siya pinapayagang lumabas ng bahay nila kapag alas 5 pasado na. Kalat na kalat kasi sa lugar nila na merong pamilya ng aswang doon. Hindi naman sila inaano, pero mabuti na yung nag-iingat. Natatawa-tawa pa si Kuya Mar nung narinig niya yun. Tapos ang sabi na lang nito, ituro na lang kung saan nakatira si Tim. Para siya na lang mag-isa ang pupunta doon para makapagpasalamat. Dadalhan niya din kasi ng mga prutas. Tinuro ng pinsan niya yung bahay ni Tim. Sakto namang madadaanan niya yon kasi doon din ang daan niya para makarating sa terminal. Ihahatid sana siya ng chewy niya hanggang sa terminal. Pero ang sabi niya, doon na lang siya bababa malapit sa bahay nila Tim. Dadaan pa kasi siya doon para magpasalamat dito. Ilang kilometro lang naman ang lalakarin niya para makarating sa sakayan. Pumayag naman ang tsuhin niya at bumuwelta na siya pabalik sa bahay nila. Habang naglalakad si Kuya Mar papunta sa itinurong lugar ng pinsan niya, nakakaramdam na siya ng kilabot. Hindi siya matatakutin. Tsaka wala sa isip niya yung mga aswang, engkanto, maligno, laman lupa o kung ano paman. Ang nasa isip lang niya nun, makapagpasalamat kay Tim. Nung medyo malapit-lapit na siya, meron siyang nakikitang maliit na kubo. Pakiramdam niya, yun na yung bahay ni Tim. Kasi nag-iisa lang yun sa napakalawak na bukid. Wala namang ibang bahay bukod doon. Nung medyo malapit na siya, iba na ang amoy ng paligid. Amoy usok, langis. Pero ang pinaka-na-weirdohan siyang amoy sa lahat, yun bang amoy laman? Yung amoy na kapag dadaan ka sa palengke, yung hilaw na amoy ng karne. Nakaamoy siya ng ganun. Hanggang sa nakalapit siya sa mismong bahay nila Tim. Nagsabi siya ng, "Tao po! Tao po!" Pero walang sumasagot. Inisip niya, baka nagluluto sa likod. Kasi may usok na nanggagaling doon eh. Naglakad siya papunta sa likod ng bahay nila Tim. Pero ang nadatnan niya, dalawang babae, isang matandang lalaki, at si Tim. Kitang-kita ng mga mata niya na ang ginagawa ng apat na ito
ay tumutuwad-tuwad. Tatayo, tutuwad, at tatayo na naman. Kasabay ng pagtuwad nila, naririnig niya yung tunog na... Tapos yung mga itsura nito, normal na tao lang. Ang kinaibahan lang, buhaghag ang mga buhok nito. Malalaki at matatalas ang mga ngipin. Tapos yung balat nila, basang-basa ng langis. Lahat pa ng mga ito, walang suot na saplot. Laking pasasalamat na lang niya dahil hindi lumingon ang mga ito sa likod. Dahil pag nagkataon, makikita siya ng mga yon. Napaatras si Kuya Mar sa kinatatayuan niya. Nagtago siya sa isa sa mga puno na nasa gilid ng bahay nila Tim. Naghintay siya ng tamang pagkakataon para makatakbo. Naiwan ni Kuya Mar ang lahat ng gamit niya sa bahay nila Tim sa sobrang pagmamadali. Buti na lang, yung pera na binigay sa kanya ng tsuhin niya, nasa bulsa niya. Nung nakarating siya ng terminal, agad-agad siyang sumakay at umuwi sa kanila. Habang nasa biyahe siya, sobrang hindi siya makapaniwala sa nasaksihan niya. Kasi hindi naman siya mulat sa paniniwala tungkol sa mga aswang. Matapos mangyari yon, namuo sa utak ni Kuya Mar na nasa paligid nga lang natin sila. Hindi nga lang natin alam kung ano talaga ang silbi nila sa mundo natin. Pero isa lang ang malinaw kay Kuya Mar. Yung nakita at alam niyang kakilala niya ay isang aswang. At yun ay walang iba, kundi si Tim. Okay, opinyon ko sa kwento ni Kuya Mar. Sobrang nakakatakot kung ikaw yung nasa sitwasyon na yun. Buti na lang hindi siya nakita. Paano na lang kung nakita siya, di ba? Kayo, kung kayo ang nandun sa sitwasyon na yun, anong gagawin nyo? Saka doon sa sumasapi-sapi kay Kuya Mar, pakiramdam ko mga laman lupa yon tsaka duwende. Siguro meron siyang nasagi nung lasing siya, o di kaya naihian, tapos gustong gumantin itong mga to. Marahil nakatira sila sa iisang puno, at lahat yon nagambala ni Kuya Mar. Lasing na lasing kasi siya eh, kaya... hindi na niya alam kung ano-anong pinaggagawa niya. Tapos nung merong binulong si Tim doon sa nakasabi kay Kuya Mar, yun ang hindi natin alam. Tsaka yung nakita niya nung gabi. Di ba? Baka si Tim yun, o laman lupa, engkanto, hindi natin alam eh. Ang nangyari pa nga, parang nakilala si Tim. O kilala siya nung nakasabi sa loob, di ba? Humingi pa nga ng pasensya. Sobrang dami na namang tanong sa isip ko na, alam ko namang hindi na din masasagot, pero hindi lang yan ang unang engkwentro nila Tim. Kung maaalala nyo, nabanggit ko yung naiwang gamit ni Kuya Mar sa bahay nila Tim. Diba? Alam na. Meron na naman tayong aabangang panibagong kwento mula kay Kuya Mar at sa lugar ng Samar. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Teka. Wala naman palang namatay.